Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel guys. So this is Otto Bonson at mapapanood nyo rin ako guys sa Ubic Works TV guys. So shout out ko yung kaibigan ko nga may channel din siya sa YouTube channel, Apo ni Titing. Shout out RDD Vlog Tech at saka yung Ribaba Boys vlog. So ayun guys, i-flex ko lang sa inyo guys yung naka-line up sa ating ngayon na trabaho. Loaded kami ngayon guys. So i-flex ko lang sa inyo guys kung ano yung mga nakaabang sa akin na trabaho. Maliban doon sa Chevrolet Suburban na tinatapos ko pa ngayon guys. So tara guys, puntahan natin. So dito guys, tinatanggal natin guys yung rear crankshaft seal ng Chevrolet Suburban. So ito yung nagiging isang dahilan ng massive leaking doon sa wheel housing. So tinatanggal natin dyan, papalitan natin dyan guys, dahil na-imbak yung langis doon at kinukulang yung langis sa taas na pupunta sa wheel housing. So doon nag-imbak. So kikita nyo dyan guys, tinatanggal natin yung rear crankshaft seal. So sundan nyo lang guys yung video. So ayan, nabunot na natin guys. So yan yung rear crankshaft seal guys. So matapos natin bunutin yung engine oil pan, rear crankshaft seal, so lilinisin natin guys yung paglalapatan ng engine oil pan at saka yung rear crankshaft seal, pati na rin yung front crankshaft seal guys. Lilinisin natin yung guys, yung paglalapatan ng seal, tapos papalitan rin natin ng gasket. So yan, makikita nyo guys, dyan upo yung nakakabit yung crankshaft seal ng front. So tinanggal na natin, makikita ninyo na madumi pa yan. So lilinisin natin yan guys, papalitan natin dyan. So ang issue nito guys, naglo-low power kasi guys, saka knocking. So bakit nagna-knocking tsaka low power? Una guys, yung o-ring doon sa ilalim ng engine sump pipe, so lusot na yung pressure guys, mahina na yung pressure. At the same time, nag-low level siya guys, kasi maraming leak siya guys massive leak kasi yung oil niya. So nagnanaking yung makina sa taas, kinukulang ng langis. So dyan nakaupo yung o-ring ng sump pipe. So papakita ko sa inyo, dito naman yung nakaupo yung rear crankshaft seal, dyan naman yung front crankshaft seal guys. So malinis yan siya guys, ilalagay na natin yung bago, pero bubunutin pa rin natin yung plate nya, kasi papalitan natin yan ng bagong gasket. So as you can see guys, malinis na siya, wala na yung dumi nya. So ready na ikabit yung engine oil pan at saka yung rear crankshaft seal. Ang natitira na lang dyan guys na hindi pa nalinis at napalitan is yung front. So kadalasan guys, yung problema ng common problems ng mga leaking is front crankshaft seal, rear crankshaft seal, engine oil pan, at saka yung mga core plug nya guys sa likod at saka sa harapan. So depende rin yung guys sa modelo. So ito yung bagong rear crankshaft seal. So yan naman yung sa cooler, nagle-leaking din yan siya guys, kaya papalitan natin. Ito naman yung sinasabi ko nga sa sump pipe, engine strainer sump pipe nya. So yan naman yung gasket sa engine oil pan. So ngayon guys, papakita ko sa inyo. So napalitan na natin ng gasket yung front crankshaft seal at saka yung o-ring nya seal. So makikita ninyo na ready na natin na ikabit yung engine belt nya. So sundan nyo lang guys yung video, dahil marami pa tayong ikakabit. Ito guys yung rack and pinion na assembly,
ikakabit pa natin yan dahil in-overhaul yan. Tapos yung rotor, yung drive axle at saka yung knuckle, tapos yung propeller shaft sa front differential niya guys. So stabilizer bar nandyan pa. So marami tayong ikakabit pa guys, pati dito sa kabila yan, rotor, knuckle arm, shocks at saka lower arm. So maraming parts pa, pati na yung front differential kakabit pa natin yung guys. Make